lang. May ulig dyan? Meron. Asan? Sige, sige. Ay, pwede rin. Sayang pa, nandiyan na pala. Ayan, dami. Namamatay kasi agad eh. Yan na. Yan na ba? Sige, tama na. Papasukin mo yun ha. Yung ano. Sulog ka, balik lang. Balik ka din ni Sulog. Bukas, ang pang-insenso, yung kahoy. Kaya na uling. Pwede yung, ano ba yung bao, pwedeng kahoy. Bagul. Sige. Kailangan dito. Magdala kang dito ko. Buhatin mo muna siya. Sige. Sa'yo na krus ha. Sapak. Dito ka mahal. Sa pangalan ni Jesus. Sa pangalan ni Jesus. Krus. Hindi. Huwag kayo magpukrus. Siya pa lang. Hanggang hindi pa kayo tinatama ng tubig. Sa pangalan ni Jesus. Sa pangalan ni Jesus. Sa pangalan ni Jesus. Sa pangalan ni Jesus. Bayan krus. Baliktad. Kaliwete yan. Oo. Kanan. Yun ang kanan. Yan. Yan. Sa pangalan ni Jesus. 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 Siya po sinda. Sa pangalan ni Jesus. O sige, Nay. Demo mo ko doon saan mo, kwarto. Nay. Hindi. I-demo mo lang ako. Papasukin natin sila. Sulog ma. Sige, okay lang, Nay. Diyan na lang kayo, Nay. Baka mas pikit pa kayo. Kasi pauulingin ko pa ito ng todo. Dito tayo. Dito naman tayo. Hey, sige pa. Yan, pasok. Man. Aray. Nahulog pa kita. Dito tayo. Wala. Okay. Dito tayo. Buksan mo. Para hindi sakit, hindi pumasok. Lumabas. Ito, ginamitan to eh. Okay, doon na tayo. Doon na tayo sa kwarto natin. Okay. Okay mo tayo. Kamauna.
Paradol, wag na. Saan? Paradol. Ano naman siya? Dito muna tayo. Tayo, mauna ka. Dito tayo sa mga kwarto ng bata. Bago tayo mag-release. Ay, huwag ka sasama. Doon ka. Magkakasakit ka. Doon ka. Mamaya ka pa pwede. Dito tayo. Hindi na. Ang kwarto ng isa. Dito. Ipa lang. Meron dito eh. Ha? Meron. Pag pumupunta ako sa kusina, para may tumitingin. Tapos yan. Tapos ilaw tayo. May ilaw to. Walang ilaw yan. Ilawan lang. Huwag na tayo na. Meron nga, dito nakatira. Ito, masamang espiritu. Maayos ka. Dapat may ilaw yan tayo. Palagyan mo tayo ha. Lagyan ko. Pangit. Yan tayo. Siyari kailangan may ilaw tayo. Hindi pasok ang swerte. Kahit maliit lang. Bumbilya. Kala ko meron. Dito tayo. Huwag mo na tokwa naman. Wala naman nakatira dyan. Wala. Doon meron. Doon tayo. Sa ano mo? Okay naman. Patay mo na. Salamat. Doon na lang kami. Tapos na.